Hello po sa inyong lahat mga ka-crypto. Ako po si P2E Crypto Trader at sa video na ito ay atin pong pag-uusapan ang tungkol dito sa mga top 5 na play to earn coins ngayong taong 2024. Ayan, P2E or play to earn coins. Kaya yan, bago po tayo magpatuloy ay nais ko lamang po munang bigyang linaw ang aking disclaimer kung saan ang nilalaman po ng video na ito ay hindi po ito isang financial advice. For education and information purposes lamang po ang layunin nito. Maliban po dito ay nais ko na rin pong magbigay babala na wala pong kahit anumang group chat ang Pinoy Crypto Trader. Kaya ayan, mga top 5 na P2E coins para po ito sa mga investors na mahilig mag-invest sa mga gaming cryptos or gaming tokens. Ayan, ang unang-una po rito ay itong si Fluky Ino. Ayan, Fluky announces its partnership with Alchemy Pay. Ayan, yung pinakamatinding laro po ngayon ng Fluky Ino ay yung tinatawag po nilang Valhalla. Ayan, kung subukan po ninyong laruin yan kung pero sa tingin ko naka-beta test po pa lamang siya. Fluky, a rising star with the play-to-earn market, recently announced a collaboration with Alchemy Pay, which means it will incorporate Alchemy Pay on ramp service into the Fluky Coin website. Ito po yung latest na development po dito kay Fluky Ino, kung saan ay nagkaroon po sila ng isang matinding partnership kay Alchemy Pay na isa pong payment processor. Ibig pong sabihin nito ay sa pamamagitan po ng Alchemy Pay ay pwede po nating gamitin ito na pambayad para makabili ng mga produkto at serbisyo sa website ni Fluky Ino. The new feature will allow Fluky platform users to convert fiat into cryptos directly through a dedicated Buy Fluky button. Ayan, pwede po natin i-convert yung ating mga Fluky Ino tokens sa mga fiat currencies. Kaya yan, sa pamamagitan lamang daw po ng pagbinto ng Buy Fluky button. This partnership is a huge milestone towards making cryptocurrency transactions easily accessible and user-friendly. Ayan, yung kanilang pakikipag-partnership po rito kay Alchemy Pay ay isa po itong malaking milestone na nakamit ni Fluky Ino sapagkat mas magiging napakadali at saka napaka-user-friendly ang pagbili or pagtransact ng mga cryptocurrencies dito sa platform ni Fluky Ino. This move also comes at a time when the price of Fluky coin has been undergoing a major surge, having surged by at least 15% within a single day. Kaya yan, nagkaroon po ng yung kanilang partnership na ito ay nangyari po ito or naganap po nung nakakaranas po ng isang major surge or pag-angat sa presyo itong si Fluky Ino. Yan, Fluky Ino, kung saan ay meron po siyang ibinigay na at least 15% na gain or paglago sa loob lamang ng isang araw. Analysts is speculating a positive price prediction for Fluky Ino in the coming days. Kaya yan, meron na pong mga analysts ang nakakapagsabi na base sa kanilang analysis ay sa mga paparating na araw ay aangat ang market price ni Fluky Ino. Yan, ang sunod naman po rito ay si Avalanche or si Avax. Yan, investor hints on possible 20% price surge. Kaya ayan, may mga magagaling na mga investors ang naglabas po ng kanilang prediction dito kay Avalanche na posible pong makakaranas itong si Avax ng 20% na paglago sa kanyang presyo sa mga sa nalalapit na araw. The Avalanche price has been bouncing back from $33 to around $40 mark. Kaya naglalaro po ang presyo ni Avalanche sa presyong 33 hanggang $40. The Avalanche coin investors are set on flipping the coin's resistance back to its support zone, aiming for more gains over losses. Kaya mukhang ayon po sa mga investors ay babasagin daw ni Avalanche ang kanyang isang resistance line. Ayan, at gagawin daw po niya itong isang support zone. Kaya ayan, over the last 3 weeks, Avax coin holders have managed to accumulate over 4% of the circulating supply for more than 1 year. Ayan, itong nakalipas na 3 linggo ay ang mga holders or investors ni Avax ay halos nakapag-accumulate na po sila or nakabili na po sila
nabili po nila yung 4% ng circulating supply ni AVAX or Avalanche. At nangyari lamang po yan sa loob ng higit isang taon. This resulted in 4.2 million Avalanche tokens that have been valued at around $161 million. Kaya yan po yung nagawang i-accumulate or bilhin ng mga investors or holders ni AVAX. Umaabot po ng 4.2 million na AVAX token. At yan po ay nagkakahalaga ngayon sa kasalukuyang presyo nito ngayon sa $161 million. Yan, sunod po kay AVAX ay itong si Beam. Ayan, Beam surges by 7% as top analyst Woods.ai predicts a further rally. Ayan, nakaranas po ng paglago or pagtaas sa presyo itong si Beam ng 7%. Pero ayon po sa isang kilalang analyst na si Woods.ai ay ayon po sa kanyang prediction ay magpapatuloy pa daw ito sa kanyang pag-angat sa presyo. The GameFi market seems to be heating up as top P2E projects including Beam pump up by 7%. Ayan, nag-iinit daw po ang GameFi market. Ayan, ito po yung mga play to earn na mga projects or mga games kung saan ay naglalaro tayo ay nakakaipon po tayo ng tokens. Ayan, or crypto asset. Kaya yan po maganda ngayon sa mga games na natin ngayon. Yan, play to earn. Kaya hindi po napupunta sa yung oras natin sa paglalaro ay hindi po nasasayang. Kumikita pa tayo. Popular crypto trader known as Alex Baker has highlighted that the gaming market, which is valued at around $20 billion, is set to undergo a full bull trend. Kaya yan, ayon po kay ginoong Alex Baker na isang kilalang crypto trader, ay yung gaming market natin ngayon ay nagkakahalaga ng $20 billion. Pero ayon po sa kanya ay ito raw po ay makakaranas ng isang matinding paglago. According to the market analyst Woods.ai, he forecasts a Beam price move that's set to hit 0.5 within the coming weeks. Ayan po yung prediction ni Woods.ai dito kay Beam. Sa paparating daw po na ilang linggo ay aakyatin niya ang presyong 0.5 or 50 cents. Different analysts seems to be backing Woods.ai's positive price prediction for Beam, indicating that the coin is set to undergo a surge in the coming months. Kaya ayan, hindi lamang po itong si Woods.ai ang nagsasabi ang naglalabas ng ang may prediction na aangat itong si Beam. Meron din pong ibang mga analyst na sumusuporta sa kanyang prediction na ito, na aangat po ang presyo ni Beam sa paparating na ilang mga buwan. At yan ang panghuli naman po natin dito ay si IMX or si Immutable. Crypto trader Crypto Patel sets $3.70 as Immutable next price target. Yan na po ang sunod na price target ni Immutable or IMX ayon po sa isang crypto trader na si Crypto Patel. $3.70. Yan na po ang kanyang aakyatin. Sunod na aakyatin. Immutable IMX has been enjoying a bullish outlook. The IMX price enjoyed a 24-hour surge of 6.7% and 26% weekly surge, topped with a 147 surge over 2024. Kaya ayan po yung ipinapakitang magandang performance nitong si IMX. Ayan, halos umaangat po siya. Nitong nakalipas na 24 oras ay 6.7% yung kanyang naging pag-angat. Nitong nakalipas na linggo, yan, or 7 days ay 26%. Kaya sa kabuuan ay ang kanyang performance po sa taong ito 2024 ay nasa 147%. Immutable coin is certainly set on a better trajectory to becoming one of the best play to earn games crypto of 2024. Ayan daw po. Itong si Immutable coin ay ito raw po ay naghahanda sa isang magandang para magpakita ng isang magandang performance. Kaya kapag nangyari daw po ito ay siya raw po ang maituturing na pinaka the best na play to earn games crypto ngayong taong 2024. According to prominent analyst and trader Crypto Patel, the Immutable price is bouncing from a higher demand zone and is set to remain on a long-term surge. Kaya ayan po kay Crypto Patel ay ang presyo ni Immutable or IMX ay
mukhang ito po ay naglalaro sa tinatawag po niyang higher demand zone. Pag sinabi po nating demand zone, ay marami pong interesadong bumili nito. Kaya dahil dito ay ayon po sa kanya ay mukhang makakaranas po ng isang pangmatagalang pag-angat sa presyo itong si Immutable. He also cites the Immutable Coins 2024 high of $3.70 as an outstanding and potential target within the coming weeks. Ayan, binanggit din po ni Crypto Patel ang previous all-time high nitong si Immutable Coin na $3.70. At ayon po sa kanya ay sa paparating na ilang linggo ay posibleng aakyatin nito or babalikan ito ni IMX. Yan, kaya isa raw po itong magandang price target para sa kanya, $3.70. Ayan, yan pong muli ang mga top P2E or play to earn coins natin ngayong taong 2024. Ito pong si Immutable or IMX, si Beam, si Avalanche, at saka si Fluky Ino. At hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito. Sana po ay inyong nagustuhan ang aking paliwanag dito. Kung inyo po itong nagustuhan ay pakiclick lamang po ang like button nito. Para naman po sa mga bago lamang dito, kayo po ay aking inaanyayahan para mag-subscribe. Pakiclick na rin po ang bell icon nito dahil ito po ang siya magsisilbing notification nito sa mga bago kong videos na akin pong ina-upload sa aking YouTube channel na ito. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.